YouTube feed ko at Google feed ko ay yung mga search ko, stab wounds, how to cut the neck. So aside sa prosthetics, may mga production design work din ako. So magsisearch ako how to print fake money, how to make a bomb na shabu, how to manufacture shabu kasi gagawa ka ng shabu lab. Hello, I'm Remton Sozola. I'm a prosthetics artist. I've worked in movies for quite some time now. Our latest project that we did was for Quezon and Balarao. So, prosthetics artist, ang role ng prosthetics artist sa pelikula ay sila yung gumagawa ng mga modification sa katawan ng tao. It's either gagawa ka ng putol na kamay, putol na ulo, even magagawa ka ng molde ng buong katawan ng tao, re-replicate mo yung character, gagawa ka ng dummy. Also to the tiniest detail also, mga minor sugat, amin din yun, mga sugat, malaking sugat, bullet wounds, mga saksak. Pero meron ding mga prosthetics na super subtle lang, like what we did for Quezon, like mga wrinkles, mga age spots, pagpapatanda ng mga characters, beards, magkabit ng mga mustache, mga beards, magkukulay ng buhok, patandain, gawing white yung mga hair. So this is on-camera effects. Mga on-camera effects, mga tinatawag naming practical effects na hindi siya hindi siya ginagamitan ng VFX. Although nowadays yung mga prosthetics na ginagawa sa pelikula, meron din siyang sinusuportahan din siya ng computer VFX para mas maging maganda tingnan. So may mga enhancement, mga digital enhancement na din yung mga prosthetics. Kasi yung resolution ng mga pelikula ngayon ay pataas na pataas, no? Dati 1080 lang, ngayon may 4K, may 8K. So talagang klarong-klaro na kung ano may lagay mo sa mukha yung mga prosthetics. So yun, nowadays most likely may talaga support ng VFX yung mga ginagawa ng prosthetics. So today I will show you very basic prosthetics work na isa-show ko sa inyo. Gagawa tayo ng parang maliit na sugat. Ganyan. Pwede ba ito pang Halloween? Pwede pang Halloween, pwede pang prank, pwede pang movies. Sa mga short nyo, pwede nyong gawin. So, sino yung kasama mo? itong kasama ko, siya yung model, sabi ni Saya. Tapos nandito siya, si Kit. Siya yung model natin, ikakabit natin yung sugat sa kanya later. So, ito yung peg natin. Lagay muna natin siya dyan. Dyan. Alright. So, sa materials natin, first, dapat meron kayong flat surface. At in our case, para siyang acrylic flat surface. Pwede rin yung clear acrylic sheet or plastic sheet. Pwede rin folder, plastic folder. Basta para siyang surface na pwede kang mag-mold ng clay, tapos madali mo siyang matanggal. Then next is itong clay, modeling clay. Pwede rin yung clay na pangbata for sa ganitong simple lang na prosthetic works. So ito, clay, spatula, maliit, pwede din metal, pwede kahoy. Saan yun nabibili? Sa National Bookstore. Or kung may sculpting tool kayo, mas okay din. Pang sculpt lang natin ng clay. Brush. And then ito yung skin adhesive. Wala na siya, konti na lang.
Ito yung safe na pangdikit sa skin ng ating appliance. Ito yung plaster of Paris. Parang siyang semento pero mabilis siya tumigas. Then makeup, pangkulay after. So another material na kailangan nyo ay powder. Baby powder, loose powder, makeup na powder, any powder. Basta BB powder lang, sir. Kahit adult powder. So start tayo. Na natin yung peg natin ganyan. So parang pahaba na sugat. So gagawa ka lang ng elongated na sugat na ganyan. Tapos nipis pa. Yan. Tapos ipa-flat mo lang siyang ganyan. Tayo pa rin. Ipa-flat mo. Tapos ganyan mo lang. Tapos pag gusto nyo maging smooth yung clay na in-sculpt nyo, pag medyo matigas siya, lagyan mo lang ng BB oil, or kung wala BB oil, pwede rin Vaseline, kasi oil based tong clay pag water nag-harden din siya. So pag okay na siya, dapat ma-thin yung edges para pag dikit nyo hindi siya babakat. Magbi-blend lang siya. Okay. So, nasan mo na natin? So now you have the surface na. So i-ano mo na yung sugat na ganyan. So parang ihiwain mo lang siya. Tapos i-jagged mo konti yung edge. So yan, parang sugat na siya, no? So depende kasi yan sa story. Kung anong weapon na ginamit. Kung super sharp siya, sharp na kutsilyo, ano lang siya, parang gano'n lang. Pero pag medyo mapurol, so medyo jagged yung edge. Okay. Or minsan may mga story na kunwari sa liig inulit-ulit siya, so pwede rin may kanyan siya, may ibang slice, di siya super clean. So we have here another examples, yung mga gawa before ng ibang mga prosthetics artist natin. Yan yung mga sample ng mga wounds na ginawa nila. Ito parang bullet wound, bilog. Ito iba-ibang size ng sugat. Ito medyo triangular na sugat din. Ito parang gash or blunt na weapon. So yan. So since okay na yung sugat natin, gagawa na tayo ng mold. So babakuran na natin to. Gagawa tayong parang snake na clay. Yan. Tapos ipa-flatten natin. Tapos pag meron na yan, gagawin mong bakod sa kinulang. So, gagawa ka ng babakuran mo yung ginawa mong appliance. What is appliance? Yung i-apply para siyang in-sculpt mo. Tinawag siyang appliance kasi i-apply mo siya sa skin ng tao or sa body ng katawan. So hindi siya appliance na ref or
washing machine. Ito siya. Appliance na ina-apply. Does it matter kung saan siya ina-apply? Hmm. Appliance. Yes. Kung sa tao, appliance. Oh, Kung sa prop, appliance pa rin. appliance pa rin. Ina-apply mo eh. Yung apply ka ng trabaho. Pwede yun, appliance. Okay. May bakod na yung appliance natin. Yung clay model natin. Next thing we do is kukuha tayo ng plaster of Paris. Okay. Tansyahin mo lang kung gaano kadami kailangan sa base sa wound na ginawa mo. Saan nabibili ang plaster of Paris? Pwede sa Facebook Marketplace. Meron ding isa nito na itong a different kind, itong cast stone, dental cast stone. Mas matigas siya, mas matibay. Mas mahal ba? Yeah, konti lang. Ang plaster of Paris pa ay nasa National Bookstore. Meron din. Usually sa mga dental supply. So haluin nyo lang, sakto lang yung consistency niya. Parang itansya nyo lang na parang maging mayonnaise yung consistency niya. So kung masyadong malabnaw, dagdagan nyo ng powder. Kung masyadong dry, lagyan nyo ng tubig hanggang maging parang mayonnaise. Lalagay na natin sa medyo dry siya. Kailangan kasi makover niya on its own yung clay. Pakita nga yan, enough na proper pastiness. Yan. So it's not, hindi siya mayonnaise. Mayonnaise ka na. It's kind of, Sakto lang. Ayan, parang ketchup. Ano ba yung mayonnaise sa'yo? Ano? mas tasty at ang mayonnaise. Caesar dressing. Sorry, King. Butter chicken. So, lagyan nyo lang siya hanggang mapuno. Okay? Kulang, no? Sakto lang. Sakto lang. Okay. So, ipa-flatten nyo. Tapos, para mawala yung air bubble sa loob, pwede nyong yan, lumalabas na yung mga bubbles. Bakit ba kailangan tanggalin ng bubbles? Para pag yung appliance mo, wala siyang mga butas-butas pag nagawa na yung mold. Malinis yung mold mo. Perfect yung impression na nakuha. Okay. Ganyan. So, antayin lang natin ma-dry. So, Ilang minutes ba siya usually ang plaster of Paris? mabilis lang. 10 to 20. Ang itong cast stone, Ganon din. Depende kasi sa kung mas yung mixture mo, hindi basa, mas madali siya. Kasi to parang nagiinit siya. Minsan, para mabilis, binoblower namin. Yan. Tayo natin mag-dry. So ngayon, nag-dry na siya. Tanggalin muna natin yung clay. Yan. Okay. Naiwan na yung clay. Yan na siya. May wound. na mold.
Oh, pwede mo yung gamitin over and over again. Lagyan mo na ng konting latex. Pa-dry mo. Yan. Anong nangyayari, Kit? I'm holding a hand. Sige. So, I'll show you some pieces na na-dry na. So, nagamit na namin to before. So, yan siya. To para to sa mga wound. Yan. Iba't ibang klaseng wound appliance. For basic prosthetics, pwede na yung raw latex. Or, pag may budget, gagamit ka ng silicone, A and B. Part A and B. Pero mahal lang to. Wait, this is after the Pag- mold is dry. Yes. So, pag tinanggal mo na yung mold, natuyo na yung ginawa natin kanina. Yan. So, ang gagawin mo lang, ubuhusan mo siya ng konting-konting Latex. yes. Saan yan nabibili? Meron din sa online, Pero what is the use of latex outside of prosthetics? rubber latex, mga goma. Ginagawang condom, ginagawang So industry thing siya, hindi siya consumer. yeah. May mga ginagamit nito sa mga effects sa theater, sa film. So meron siyang But it's not something that you can buy anyway. yeah. May mga latex kasi talaga na for makeup purpose. So yan siya. May binibenta sa mga special effects store sa online. Wala na kailangan mixture. Wala na. Ano lang, ibubuhos mo lang siya dyan. Spread mo lang siya. So, sa real world application sa pag-prosthetics, ginagawa namin 2 days before. So, yung tinatawag na prep days. So, naggagawa kami nito para pag nandun na sa shooting, ready na lahat, di na maggaganito. Hindi siya needed na magmamatch sa mukha or something like that. Yan yung appliance ba na concept? Yes, pwede mo siya apply. Pero meron, Saan? yes, pwede to, kasi flat surface lang naman eh. Pero may mga special kind of prosthetics talaga na nakahulma sa tao. Appliance ba ang tawag doon? Appliance pa rin pero mas complicated siya. Kailangan mo ng molde ng mukha o ng kamay niya para sumakto yung mga gagawin mong appliance. So yan, patuyuin na natin. Air dry lang yan. Pwede mo rin i-blower, hair blower, hair dryer. Average minutes of drying. Kung air dry lang to mga 30. Kung i-blower mo mas madali, mga 10. So, pa-dry natin yan. So, meron na tayo ditong dried na. So, another material na kailangan nyo ay powder. Baby powder, loose powder, makeup na powder, any powder. Cornstarch, pwede ba? Pwede rin. Basta ang purpose niya lang pang pawala ng lagkit kasi pag fresh pa siya, malagkit siya. Tapos pag tatanggalin mo na siya, ipipil mo lang siyang ganyan. Hindi naman yan didikit. So, para hindi siya sticky, lagyan mo lang ng powder konti. Yan, mabilis lang. Alright. So, meron ka ng sugat. That is the appliance Oh, yan na yung appliance. to be applied on the skin. Yes. Yan, pwede yan. Okay.
Ito maliliit lang siya na appliance natin. Meron din tayong ginawa na malaki version para sa dako kayo na Pilas. samad. Malaking sugat. Inano ng itak o ng sword. Lagay mo yan lahat sa mukha ni Kit. Randomly. Yan. Okay. So, Tabi yan, magkatabi parang ano. Kinalmot ni Wolverine. so the next step, kung meron na kayong appliance, idikit na natin. So, ang gagamitin natin is yung skin adhesive. Pros Aid kung tawagin. Bibili. Online. Mahal. Ano ba ang purpose niyan? Pang dikit. As a consumer? Ah, Again, industry product? oo, pang professional makeup adhesive to. Meron ding iba na pang ano lang, yung ginagamit sa theater, yung spirit gum. Nabibili din yun sa mga Shopee. Meron, mas ano siya, di lang siya kasing tibay pero mas mura and accessible. Ano yung nilalagay mo? Adhesive? Skin adhesive. Hindi ba kailangan i-shape ang mukha or something or i-astringent or something, skin roll? Di naman. Minsan, inaano lang, Ipag, okay lang? lagyan lang namin ng wipes pag oily siya, pero hindi naman siya oily. Okay. Ano yung ginagawa mo? Ibang parts na hindi nakaangat, so lagyan na lang additional adhesive. Okay lang siya. Yung for yung latex kasi ano siya, for this kind of application na parang nilagay nyo na siya sa mold tapos nag-dry na siya, wala na yun siyang problema kasi dry naman na siya. Nilagyan na ng skin adhesive to the skin. Minsan kasi merong mga application na diretso lang, like hindi dumaan sa mold, like fresh latex tapos diretso sa skin. Meron kasi ibang tao na allergic sila sa latex, so minsan pag first timer
tinetesting muna dito sa likod ng tenga, nilalagay namin konti, or dito, yung mga sensitive areas nilalagay lang. Tapos, mag-wait lang kami mag-dry, tapos pag wala namang reaction, safe to use na. So you do that for everyone, no? Just to make sure. Protocol. Oo, kung straight to application na wet latex gaganon mo, pero for this, hindi na kailangan kasi, 100% chances of the time it's safe. dry naman na siya. Hindi naman siya direct to skin kasi may barrier ka pa na adhesive. Ang skin adhesive, wala ba siya? Wala, this is hypoallergenic, medical grade adhesive. So, ano yan siya? Safe to use. How many minutes to dry? Madali lang. Mga 5 minutes. Depende. Pag nasa aircon kayo, mas matagal. Pre-feel mo naman yan na ano siya. Dry na siya pag hinawakan mo, hindi na siya wet. Mga edge lang pwede nyo lagyan para mawala yung Dapat umuwi ka tip na nakaganyan, ha? edge. Bibili ako sana sa Tapsilogan. Kaya pabili ng bacon silog. Ano, may mga nakaangat. Tapos pagka umaga, naging healed. Ang skin adhesive ba, gaano siya katagal stick? Whole day. O gili siya tanggalon dis. Pag hindi, yung adhesive kasi pag hindi mo siya tinanggal, yan mo siya. 5 days, 3 days? So, one time use lang to, sir? Ideally, kung gusto nyo tipid talaga, pwede dahan-dahan lang. Pero nababanat kasi. So pwede siyang pag natanggal na pwede ikabit ulit? Pag careful yung nagtanggal. Pero mostly kasi pag tanggal namin napupunit siya. Or may molde naman kayo gawa, kayong 2, 3. Yun yung use ng molde kasi pwede ka mag-continuity. Kasi same lang yung itsura nung sugat every time mag-apply ka. So, pwede ka palang, yun yung sinasabi mo na direct, no? Hindi ka na mag-mold. Pwede din yun. Pag one time lang nakita, tapos mabilisan lang. Hala, kailangan ng sugat, tapos hindi kayo prepared. Wala kayong mold, hindi kayo nag-mold. Kailangan ng may continuity po to direct. Wala, ngayon lang yan. O sige, straight to Yun ang possible na may irritation. So, direkta mong i-apply ang latex. Doon mo patitigasin sa balat. Safe naman po yan yung sa latex. Most of the people naman, wala namang reaction. May mga iba lang talaga yung mga laking aircon or mga sensitive skin. Pero pag mga normal tao, wala naman. Kahit hindi nalagyan ng adhesive. Wala nang adhesive ang latex direct to skin? Didikit siya? Try natin, Peki. Saan dito? Ano ka ba? Yung, Laki. yung plus. Laking aircon ka ba? Hindi. Hindi. Ano ko ceiling fan? Naliligo ka ba sa dagat ng basura? Tapos yan nalilito. Hindi be assured. Yan may sugat ka na. Kasi pa-dry lang natin. Pag kasi, reaction, hindi naman siya like, grabe yung pupunta ka sa hospital. Magre-red lang siya. So, pag may reaction, how do you cure? Hindi ka straight to skin. Hindi mo lalagyan ng fresh na ganyan. To Pero skin. pag may irritation na, na-irritate na. Inom ka ng, Histamine. yung binibigay ng mga medic, antihistamine. Tapos lagyan lang ng Vicks or ano ba yung lagyan.
Alcohol. Ointment, Bioderm. Kahit sabon na lang na ano. Minsan iba nilagyan ng ice. Diyan mo na din siya i-carve. Before siya mag-dry. Katong ginawa na mo sa diingon nato, wala may budget, wala tanan, ang mga artista giligo ra na mo ani. Giana ng latex. No. Hindi naman po yun sa sa buhok. Yan naman. Like, hindi, katulad ng bubblegum, kakapit siya sa sa buhok. Hindi mo lagyan buhok. Ay. Ano lang. Mukha, Saan mo to natutunan? YouTube mo ba? YouTube, self-study, So ngayon, ano na to? Return of service. yes. Ikaw na din yung panonood sa YouTube. Tapos, mag-observe sa ibang artist kung anong ginagawa nila. But it gets better as you do it over and over. Alam mo na yung meron kasing shortcut, meron ding pagpulido talaga kailangan mong tapos may continuity, yun yung crucial, kailangan mong may molde para kasi itong straight to skin, hindi mo siya pwedeng bukas iba na naman yung itsura ng sugat. But for you to start something, you need a concept, you need an intention to do it. A short film or a skit or costume or Yes. Halloween. Yes. So yun yung pwedeng maging inspiration to start with. Yes. Nag-start lang din ako sa mga ganyan, mga Halloween contest. Sumali. Tapos mga home baking baking supply, ginagawang sugat, mga flour. Ayun o, okay na siya. Meron na bang YouTube ng diingon na to time? 2012? YouTube Wala tutorials? pa. Muna na, So as of now, saan ka kumukuha ng resources to learn? trial and error. Or Tapos on the spot, trial and error for work or trial and error for just trying? Mahilig na dyan ko ginani mga dati pa mga sumasali ako sa mga Halloween. Tas naririnig ko lang na gamit nila silicone. Sa Cebu wala namang ganyan. So bumili ako ng silicone na pang construction, yung nilalagay sa glass. Tinatry ko. Hindi ka naman sir, na like, baka delikado yan or what na. Wala namang kong paki. Try lang. Katalang mabili sa hardware, mga pintura, tapos later on discover ko na may product pala talaga for silicone for skin. So by that time na-discover ko siya, may mga project na ako, so pwede na ako bumili ng mga mahal na mga materials. So when I started, parang I learned along the way. Tas at work na. And I had that, kasi may budget na, so pwede na ako bumili ng mga mahal na materials. So, iyan na yung kasama ang yung silicone na yung sa baba. Marami ang klase. Ito, straight to skin silicone dito. Merong iba na hindi naman pwede straight to skin. Pang molde lang. So nung may YouTube na, what is the most important thing na nakuha mo sa YouTube na very useful sa craft mo? Yung mga advance, kasi meron namang prosthetics talaga na napagtanong-tanong ko when I started. Yung makaluma way of doing prosthetics. So, yung pinaka-basic talaga sa 80s, mga ganyan. Latex talaga yung the only material na pwede mong gamitin. Latex, foam latex. Latex always parang go-to, pinaka-basic. Tapos, nung may internet na nalaman ko na may silicone pala na mas realistic, mas maganda gamitin, pero mas mahal at
imported siya. So, when I had big projects na I was able to buy, Anong year ito na the YouTube era of learning? nag-start ko o panahon sa Lily, Trial and error ka sa Lili. Ma, o Oda sa Wala. Well, may budget na kasi pambili, so matry mo na yung materials. Of course, i-try mo muna bago mo So, ang ilagay sa YouTube artista. feed mo is puno ng prosthetics? Yung YouTube feed ko tsaka Google feed ko ay very, kung may mga government ba na nag-i-spy ng mga psychopath, siguro isa ako doon sa mga inaano nila. Kasi mga search ko, stab wounds, how to cut the neck, anong mga itsura ng mga dead people, cadaver, color, pag sinaksak yung tao sa tiyan, Ano yung tsura yan? lalabas ng mga itsura ng tao 2 days after death, 3 days after death. Kasi may mga project kami na may progression. So dahil dyan sa algorithm mo, pumapasok na din yung mga paid ads na mga things na necessary for prosthetics. Yes. So aside sa prosthetics, may mga production design work din ako. So magsisearch ako how to print fake money. Kasi marami kaming props sa mga fake money. How to make a bomb. Kasi gagawa ka ng mga bomb. How to cook cocaine. Kasi na shabu. How to manufacture shabu. Kasi gagawa ka ng shabu lab. Di ba? Mga ganyan. So yung algorithm ko pang kriminal. Mga ganyan. Mga stab, mga sugat, how to kill. If you poison a person, anong mangyayari? So, bubula yung itsura ng bula. Ilang oras bago mamatay. So, mga ganyan yung mga algorithm ko. Lechon na. Lechon. Check mo ka, lechon? Yung sa ano sir, yung sa kinagat ako. Anong kinagat ka? Di ba may lechon doon na tao? Meron din. Andun pa yung footage. Dry na siya. Maganda din siya. So again, ilang minutes yung Wolverine? The skin adhesive? Wala, di ko na time man. Mga 5 na nga to. 5 or 10? Safe na to peel? Ay, ito, I mean from the face. The application. The appliance. Pwede na yan. Pag hinawakan mo konti, hindi na siya malagkit. Pwede na yan. Powder na lang natin. Kamukit, malagkit ba? Oo, malagit pa. Pero hindi na dumidikit ang kamay mo. Microphone mo, layo mo. So, ipapowder natin para mawala yung kintab. Ano yan, baby powder? Pwede rin face powder. Basta anything na may talcum pampawala ng shine. So, minsan nag-shoot kami ng gang rape victim. So, search din ka. Ano ang mga injury ng rape victim. So, yun. Halo-halo na Soko natin. din ang inyong ko. Soko. Soko algorithm. Ay, so makeup. Liquid makeup. Pwede rin yung foundation, liquid foundation. So ano lang gawin na? May makeup pa na ang appliance? Para mag-blend siya sa skin. Before pa sa blood and stuff. Yes. So, may any suggestion po ba kayo na brand or Wala. ano yung maganda? Creamy. Ay, dark pala to. Wala ka pala. Same ka ng skin to. Ito. Yung mga cream makeup, okay siya kasi parang liquid lang din siya. Pwede mo siya ma-brush.
Ito siguro kasi ito. Puti kasi ito. Sikip. Ano ba ang fundamentals of wound? Low relief, high relief? Dapat ba siya may bukol ng slide bago may deep cuts? O dapat ba pantay siya sa surface ng Hindi kasi may ano yan eh, nagsiswell yan eh. Pag na-open yung skin, So meron talaga siyang bukol. Higher siya than the skin surface. yes, kasi nagsiswell siya. Yung, kung saan yung bukas na part. Ito ba yun? Ano ang ginagawa mo ngayon? Pinukulayan natin yung Ito yung latex na direct to the skin yes. without the mold. Kasi yung latex on its own, puti talaga siya pag nag-dry. So, kailangan mo lang i-blend sa katawan, ano niya, Skin. skin. Yung silicone naman, transparent siya. So, mas madali siyang i-blend kasi nag-ano lang siya. Kung anong kulay nung sa ilalim, na ano niya lang. Hindi ka ba na-irritate, Vic? Di naman. Okay naman yung ano, yung from the face. Okay naman yung ano, from the face to my hand. This hand. So hindi kailangan i-shave yung mga buhok sa arms. Wala naman siyang buhok din. Pero kung may buhok, kailangan i-shave para tumikit yung atisip. Hindi naman. Pagtanggal lang, masakit. Para ka nagpa-wax. Yung ito, sir? Hindi, wala ka namang buhok yan. Pag dito na lang nilagay, tanggal yung buhok mo pag tanggal ito. So better nga i-shave. Pero mapahak. Pero, Shave na everything. Mukha. ano po yung ano, sir, na like, to make it real, from the camera, ano po yung dapat nilang gawin sa ano? Ito. Ano? Like, to make it real talaga. Iano mo lang. Tingnan mo lang yung ano. Yun o, mga peg mo. I-match mo muna yung skin. Takpan mo muna yung makeup. So itong ginagawa, kaya to ng close-up? 4K? 8K? Mag-ano ka muna. VFX assistance. Dati kasi it's so easy to get away with prosthetics kasi Low quality pa yung ano. ngayon 8K tapos sa screen sobrang laki pa ng mukha. Or nagmamatter din ang action sa direction. Ano yung gagawin? Paano pwede siya maiwasan? Yung mukhang totoo. Lighting, may mga favorite akong DOP na pag alam nilang prosthetics, Ingatan ang lighting. nilalagay sa shadow or hindi yung super hard lighting, lalambutan nila para hindi obvious yung mga dugtungan o nilalagay nila sa shadow side.
So, important din talaga na conscious ang ibang department pag may other things na apply, no? Oo. Just like VFX, kailangan mo din siya shoot for the VFX. Pag na-shoot ka ng prosthetics, shoot for the prosthetics din, gano'n. Kasi pag may prosthetics pag prosthetics day, nandun din yung VFX supervisor. Pati yung lighting, nandun din. Nandun. Nakatutok sa lahat. Pag kunwari, nakita yung SIM, consult mo sa VFX, malilinis yun ba yan? Oh, okay na. Ayan na. Kami rin bahala na. Kami nang mag-fix niyan. Para hindi tumagal yung shoot. Kasi minsan, sabi ng oy, pakiayos prosthetics. Tapos wala nang time. Okay, pag meron kayong, kung gusto niya ng kulayan yung dugo na part, for basic tools, pwede kayong gumamit ng mga lipstick, ano yung mga red na tones, lip gloss, food coloring, Paintbrush. pwede rin, basta hindi lang straight to skin. Safe po ba yung 99% na alcohol, sir? Safe yan. So, ano na itong ginagawa mo? Nag-apply ka na ng Kukulayan na natin. pula. So, sa ilalim ng sugat, para meron siyang dimension, darker muna sa ilalim. First layer. Darker color. So, pwede na ka lighter color. Okay. Blend mo lang. Anong brush yung gamit mo? Sable, round brush? Pinakamaliit na brush na pwede. Siyempre, pag may mga sugat, lang siya. Meron pa siya mga spillover konti. Blend mo lang. Important to start with the dark colors, then going lighter. Para masya dimension. Like deeper parts sa wound dark. And sa gawas, pwede na mas lighter. Ayan, pwede na siya i-blend. Yan. Aside sa wound, may mga trauma din yan nakasama. Siguro mga bruises konti sa paligid ng sugat. Okay. So, yan. Parang namamaga, namumula. But this lighting that we have now is not the right lighting for this. No. Kailangan din siyang i-light nga ng maayos. Depende din sa
Minsan kasi pag outdoor, daylight, Flat ang light. iba din. Like for Quezon, we have a look test for indoor lighting, look test for outdoor, makeup, prosthetics. Kasi When you do look test, do you do it with the actual actors na or stand-in? actual actors. Kasi ano din sila, concern din nila yung look nila. Minsan, may comment sila na masyadong malaki yung sugat, maliit. Or gusto nila certain kind of look. May input din sila eh. Mainit ba? Hindi naman. Hindi Makati. Hindi. Ano siya, ma-feel mo lang yung yung 99. Kapag ginagalaw mo, nafe-feel mo ba yung parang dry or na-stretch or is it stretchy? Natural stretchy? Or may parang pumipigil sa balat mo? Ayun, yung natural stretchy na like, kasi nakaglue siya eh. Parang ma-feel mo talaga yung yung, Na mayroon sa stop sa'yo? Yan. Ito ba? Mukhang maganda ang lighting nito sa arms. Kita ang relief. So, kailangan din may painting skills, no? May understanding of highlights, midtones, and shadows. So makukuha mo din yan sa pag-o-observe ng mga actual sugat talaga kasi yun naman yung basis talaga. Kopya-kopya lang to. May mga tips and tricks ka po ba sa mga ganito? Huwag mo muna kapalan. Paunti-unti lang. Layer. From dark to white. Dark to To lighter. dark to light. No? Kasi pag makapalin masyado, Hirap nangyari. hirap na. Oh. So, basically, parang nagpipaint ka talaga, no? Hmm. Patience. Yes. Huwag kang manggigil na mag third coating Hmm. agad. So, yun na yung basic niya. So, pwede na yan, lagyan nyo ng liquid na dugo para yung mga Dripping. tumutulog. Para mas siya, buhay. Ano po Oh, yung fresh. ano po yung ginamit niyo, sir? Ito, makeup din. Iba lang siya. Ano makeup yan? Pang cosmetics? Or Prosthetics, any pwede. Prosthetics na makeup. Pero pwede din yung makeup na normal makeup lang. Basta mayroon kang darker at mayroon kang light. Yung mga poster paint, acrylic paint, pwede ba yan? Pwede naman kung di maselan yung artista mo. Or hindi siya sensitive. Pero so far naman, hindi naman siya, hindi naman nagre-react. Pag wala talagang budget. paano niyo po yung masosolve na wala na po yung budget yung film pero tapos maselan pa yung artista? How does it Hanap sila ng ibang prosthetic. Okay, we have here a ready-made body blood. So, what do you mean by body blood? Hindi blood siya na hindi edible. Kasi Pwede hindi edible, pero pwede din namang edible. yes, pwede naman. Meaning, pwede siya ilagay sa katawan pero hindi pwede ilagay sa bibig. Hindi siya pwedeng hindi siya consumable. Pero may different types of blood po ba na when it comes sa body po? Kasi itong mga body blood na to, may formula to na madali siyang, hindi siya nakaka-stain ng damit.
may hinahalo kami dyan na para paglaba, madali siya matanggal. Yung mga blood sa bibig naman, yun yung edible talaga. Kailangan hindi siya nakakalason. Itong body blood may mga may mga ingredients na kasi siyang hindi safe kainin. Yan. May mga timpla ba ng blood na pag fresh ba, should it be thinner? When it's older, should it be thicker? Yes, may mga iba-ibang blood. Pag fresh cut, anong mixture nun? Malapsaw? Pwede malapsaw pero hindi kasi kailangan magstay eh. Pag super malapsaw, magdi-drip lang siya tapos mawawala na. So, kailangan pa rin may stickiness pa rin siya. Yung kulay siguro na mas brighter red. Yun yung fresh. Tapos as it age, nagiging darker siya like ilang oras na, natuyo na. But the thickness stays the same? Yes. Pero meron ding sick blood, tinatawag nila sick blood na medyo makapal siya talaga. For like example, mga fight scene na kailangan niyang magstay the whole time for continuity na rin. So, pwede magpatuloy siya. So minsan may mga dugo kami na iba-iba timpla sa edible blood. Kasi usually kasi ginagamit lang yung mga syrup, chocolate syrup, pancakes, corn syrup, ganyan. Pero may mga artista na ayaw nila ganun kasi diabetic sila, may magsuspike yung blood sugar nila pag nakakain sila ng matamis. So, nag-specialize kami ng blood mixture na gawa sa natural ingredients like mga gulay, ginagawa namin. For example, in-experiment kami, gumawa kaming blood out of okra. Niluto namin yung okra, tas pinigatas yung katas niya, kinulayan namin ng blood color. Kasi yung artista nag-request siya na ayaw niya ng matamis na blood kasi may health issue siya. So, yun, in-experiment lang namin. Try natin yung mga ano ba yung natural ingredient na malagkit na parang slimy. So, yun, tinry namin yung okra. Okay naman, nagustuhan din naman niya yung lasa. Minsan nilalagyan namin ng mint flavor para mawala yung tsaka yung may iba nalalangsahan sila sa lasa ng okra. So nilalagyan namin ng konting mouthwash para minty flavor. Paano sir kung like yung fight scene is nasa umuulan? Paano niyo ma-counter yung yung mga halo siya. Minsan kasi dinodrawing na namin yung blood talaga sa alcohol makeup para hindi na siya matuyo, hindi siya mabura. Tapos before mag-take, lalagyan namin ng thick blood. Kasi sa totoong buhay naman, pag maulan, nawawala din yung sa tubig. So okay lang na may konti pa rin siyang blood, tapos yung iba na na ng ulan. Paano kung on-cam na cut? Itong mga sugat na to, that's after the cut. VFX. So, hindi mo ma-animate ang prosthetics na wound. Meron akong ginawa, siya, for, anong movie yun? Maria. Nasa Netflix din. So, ang eksena ay iso-slash yung neck on-cam ng kontrabida. So, meron siyang fake neck lalagay. Tapos may tube. Tapos may pump. So, yung fake neck niya, meron na siyang slash.
Meron na siyang hiwa na manipis. Parang cutter. Ganon. Tapos yung artista na may hawak ng kutsilyo, gaganon niya. Pero wala pa yung, hindi mo kita kasi nakaganon siya. Pagka ganon, yung artista, gaganon siya. Tapos mag-open yung wound. Tapos sisirit yung dugo. So, dito po mostly masisirit yung... Ilang inches yun from the neck? Ang fake neck? Less than an inch? Ang kapal? Oh. Parang skin lang. Saan mo tinatago yung tube? Dito, sa ilalim. Nakakano siya. So every Flatten. time that there's an animated wound or something, it involves building mechanisms. Hindi na lang siya basta make-up and painting. Hindi. Merong iba, Kailangan ng simple mechanics. merong iba na ano, pakikuha nga yung ano ko dyan, kutsilyo ko dyan sa desk ko, doon sa loob. Ano? Merong iba na ano, yung dyan kit. May kutsilyo dyan? So, merong mga tricks din ginagawa for live. For example, ito. Kaya tawag ito mock-up na kutsilyo. Hindi ko nakaka... Fake lang siya. Malambot. Yung ginagamit sa mga fight scene na mabilisan. So, minsan, meron kami ginagawang mechanism na dito may ano ng blood nakatago. Tapos dito May container ng blood. Hindi kailangan ng tube. tapos may mga ano dito. So, may mga butas na lulusot yung blood. So, i-grip ng artista yan. Tapos, kunya ganyan, wala pang blood. Pwede na testing. Sample, ganyan. So, wala pa, tapos gaganon, ganon. Mabilisan na yan kasi hindi naman yan steady. Pagka ganyan yan, gaganon na din. Fight na sila. So, pwedeng ganyan yung mga technique na... So there's simple mechanics and there's Advance. something about magic, tricks, trickery. Tricks lang yan. Tapos, meron yung iba, sinasaksak, tapos retractable, papasok to sa handle. But you can't buy that anywhere. You need to make it. Fabricate talaga. Kasi kailangan mo muna yung real knife, tapos yung kukopyahin mo. Siyempre, pag prop knife, ginahasa yan, tatanggalin yung sharpness niya. Hinahasa. Asan ang microphone? Ito siya. Yan. Pag totoong knife, prop knife, tinatanggalan ng talim na ganun. Hinahasa. Nahasa. Tapos, hindi ka na maano. Tapos, Sige. meron ding retractable na papasok siya dito pag ganyan. Tapos, hindi to retractable eh. Yung may, spring. Yung ginawa ni Kuya Jason ba? Saan dito ba? Yung prosthetic na, prosthetic na. Meron siyang ginawa na na yung sinasabi mo, yung tinutukoy mo. May ganun retractable. Tapos meron ding retractable na may blood na lalabas. So parang patch. So ito example, itong knife na to. Magkano yan? Magkano kailangan pag-ipunan ng Ang gagawa. ng production? Hindi naman siya. Aside sa material kasi ang labor ang tao nagagawa. Oo nga. So, estimate lang for that. So kung gagawin niya to ng 2 days, kunwari. Everything with the resources, the ingredients, and everything. Magkano? Pwede ba ng 10K? Mga ganun. Kailangan niya ng dalawa ng ganyan. Usually kasi pag, depende, i-discuss kasi kung paano siya gagawin, paano siya gagamitin. So kung pang slash lang, ganyan lang. Or pwede ba Meron. i-rent na lang siya kung nag-insist na siya? Kung hindi naman concern ang originality of the design Pwede. of the knife. Pwede naman i-rent.
Pwede rent, pero most likely kasi pag ganito, Design siya for something. nakadesign siya or during the shoot, nasisira. So, kailangan ng maraming doubles. Minsan, pag may nagsusurvive na pag nagato, ibahin mo yung itsura. Iba kasi yung approval like for directors, gusto nila unique yung itsura ng kutsilyo nila. Para yun sa mga projects na may budget. Pero kung short film ka, wala kang budget, Pwede okay naman. lang sa kanilang mag-rent. Okay lang. Kailangan bang ipaalam yun sa kung sino man yung unang gumamit niya? Hindi, babaguhin yun ng color. Okay. Babaguhin ng color. Ibahin yung design konti, iklian. O, lalagyan ng engraving. Balisong. So ano, tapos na to? Tapos na. So this is the finished product that we have. So kinalmot siya ni Wolverine. Yan. Tapos dito, meron din siyang ginanon niya, yung weapon. Ito yung kutsilyo. Ganon. So, okay, paano siya i-perform? Kailangan siya, Director ka na ngayon. kailangan, Hindi ka na prosthetics. kailangan siya umakting na masakit. Paano umagting ng masakit? Ganyan. Dapat may dugo-dugo yung kamay niya. Yung kamay yung dapat gamitin mo. Yun yung hawak sa kamay. Pwede niyo po ba, sir, ma-recap yung mga basic na mga ginamit niyo through the process of the prosthetic? Okay, so ito recap natin yung mga ginamit nating materials sa paggawa ng basic prosthetic appliance na wound appliance. So, first yung surface na paglalagyan natin. Pwede glass, pwede plastic, basta matigas at flat. Ito yung clay. Tapos, ito yung in-sculpt natin galing sa clay. Tapos, once meron ka ng sculpted appliance, na kuha mo na yung gusto mong shape sa wound na gusto mo, then you can pour in the plaster of Paris or cast stone na siyang mag-hulma niya. Pagka-dry, ganyan na siya. Lalabas na yung duplicate or replica ng na-transfer na dito yung shape na gusto mo. Negative, yes. Tapos, once you have the negative na, you can put the latex na inside. Where is the latex? Ito. So, ibubuhos mo na siya dyan. Manipis lang. So, parang ganito. Yan. So, once ma-dry na yan siya, pwede mo na siyang powderan para mawala yung stickiness. Tapos, you can make tanggal the appliance. 11% button. Okay. So, ito na yung ididikit mo sa skin using the skin adhesive. Where is the skin adhesive? Ito siya. Wala na siyang laman. Late na. Konti na lang. Ito. Yun yung pinaka-precious naming commodity sa prosthetics kasi yun yung palaging So ginagamit. yan ang ididikit Yan yung ididikit mo dito. dito sa mukha. Ito na yun siya. Okay, so
Yan, for example, yan, nalagyan na natin. Yan. Ano na siya. Tapos may make-upan after. May make-upan mo, i-blend mo muna yung skin tone doon sa prosthetic appliance. Then, once na-blend na yung skin at saka yung appliance, saka mo na kulayan ng mga dark. First muna yung mga dark tones sa ilalim, and then sa ibabaw yung mga lighter red tones. And once okay na lahat, lagyan mo na yung wet na blood para maging fresh siya. Pero kung yung wound mo naman ay ilang araw nang nakalipas, so hindi na siya fresh, pwede na yung dry lang, parang nagtuyo na siya. Yan na yung finish. Tapos ito rin yung ginawa namin isa na improve lang, walang molde, straight to skin. Latex. Yes. So, ang gamit ng molde kasi, kailangan mo ng molde in case na yung mga sugat niya may continuity, meaning isushoot na siya ng ilang araw na dapat ganong itsura pa rin yung sugat niya, hindi na bago-bago. Yung downside kasi nito, pag in-apply mo yan bukas, hindi mo na makukopya yan kung ano itsura ngayon kasi siya, walang molde. Ako po si Ramton Sosola, isang prosthetic artist, at ito po ang ating short demo sa paggawa ng basic prosthetic application. I hope may natutunan kayo sa ating demo. Until next time. Ikaw si? Ako si Kit Deligero, isang director ng Pilipinas. Pwede kayo mag-video ko na may mouth blood. Mouth blood ba to, sir? Yung isa. Hindi yan. Baka mamatay ka na. May nakasulat yung